Magandang araw mga kapatid muli. Sa ating Magandang araw muli sa ating mga kapatid. Mang mga kapatid, I would like to add the on the uh, sermon of Pastor Saldi for today uh, about living to God's glory. At uulitin ko mga kapatid yung ating pinaksalo talata ngayon na ating nabasa at narinig sa Ephesians chapter 4. And I will repeat mga kapatid. Ang sabi ni Saint Paul, I, therefore the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. St. Paul, ang sinasabi ni San Pablo mga kapatid, kailangan tayong lumakad ng ayon sa pagkatawag sa atin ng Panginoon. Kapag naunawaan natin mga kapatid how much God did for us, we will naturally obey. We will naturally want to serve and obey God out of gratitude. Pag nalaman natin kung gaano ka laki ang pagmamahal, kagano kagrabe ang ginawa sa atin ng Panginoon, talagang natural yung paglilingkod natin sa Diyos eh. Hindi napipilitan. Amen mga kapatid. Hindi yung parang kailangan palaging utusan. In verse 2 and 3 ng chapter 4 of Ephesians, ang sabi ng Panginoon, with all lawlessness and gentleness, a worthy walk before God, yung isang paglakad sa Diyos, na talagang sasabihin natin karapat dapat ay markado may kababaan at may kahinahunan maganda rin sa kristyano mga kapatid ang mahinahon pag-aralan din natin sa ating buhay ang maging maunawain sa ating paglakad bilang isang kristyano mahalaga mga kapatid ang pagiging maunawain understanding gentle not a pussy na parang kailangan laging i-push lagi ang mga agenda kailangan laging i-impose, i-invoke kailangan laging ma-manipula, ma-control madiktahan ang ginagawa ng iba mahalaga mga kapatid ang ating paglakad sa Diyos ay punong-puno ng kababaan hindi sa pagmamalaki kaya sinasabi ng Biblia mga kapatid The word lawlessness, usually ay ang iniisip ng iba yung pagiging mababa, being meek, or being humble. Sometimes people think it's kind of like synonymous to weakness or weak. Pero hindi eh. Gentleness means strength, being controlled. Strength under control. Amen. Sa ating pag-act, sa ating pagkilo, sa ating pagsasalita, ay makita at maramdaman ng kapwa ang ating pag-ibig, ang ating kababaan. Ano pa ang sabi ni San Pablo, mga kapatid? Long-suffering, bearing with one another. Maganda sa isang kristyano, mga kapatid, ang long-suffering. sabihin, nagtitiis. Amen. Kasi pag hindi tayo nagtiis sa ating pakikisama sa kapwa, lahat na lang na ginagawa ng kapwa, laging may pula, laging may mali, laging sila ang hindi maganda ginagawa. Ikaw na lang ang tama. Pero kailangan natin mga kapatid na magtiis sa ating pakikipagkapwa. Laging sa lahat ng relationship, bagamat laging nag-aaway, minsan may mga nag-aaway, minsan hindi natin may iwasan ang tampuhan. Pero ang sabi ng Biblia, we need to suffer long. Kaya ang English diyan, long suffering. Kaya kapag ikaw ay ikinasal, ang sabi ni Bishop, at ni Pastora, at sa ating mga uh, solemnizing officer ng ating church, ng ating iglesia, sa mga kinakasal, meron na kayong engagement ring, meron kayong wedding ring, Amen mga kapatid. At after that mga kapatid, meron pa rin kayong suffering. Amen. Nagsisikap. Nagsisikap na makisama sa kapwa. Hindi porket may ginagawa ang kapwa na mali, ay wala ka ay lahat ng ginagawa mo ay tama sa asawa, ako'y nakikisama lamang sa iyo dahil pinagtitiisan kita. Pero kung iisipin mo yan mga kapatid, if you think about it, pareho kayong nagtitiis. Pareho kayong nakikisama sa isa't isa at yon ay isang katangian, ugali, character ng isang mabuting kristyano. Para ang layunin ng Panginoon sa ating buhay ay patuloy na makita ng buong mundo, ng buong daigdig. Yung long suffering. It is a characteristic of a forgiving, generous heart. Ang isang Kristiyano, para hindi natin malungkot o yung sinasabi ni Pastor Saldi kanina, yung grieve, yung grieving mahapis ang Panginoon, ang Espiritu Santo, kailangan handa tayong magpatawad. Sa maraming relationship mga kapatid, lagi yang may paraan at may panahon, may opportunity na laging maghiwalay. Lagi. Lagi may dahilan para magkawatak-watak. But I realized that one of the key secrets of a happy long lasting relationship is when a couple or when two parties are able to see beyond imperfection yung hindi mo na nakikita yung imperfection and both parties are willing to forgive both of you both of us lahat tayo sa ating pakikipagkapwa sa ating pakikipagrelasyon sa ibang tao meron tayong nagawang masama, meron tayong nasabing hindi maganda, meron tayong hindi nagawang hindi tama. Maraming beses natin nasaktan ng ating kapwa. At ganun din ang ibang ang ibang tao. May mga panahon din siguro na siya rin mismo ay nakagawa, nakasabi, <clears throat> nakapag-isip ng hindi maganda laban sa iyo. But the key secret of what the topic of Ephesians 4 is when we are ready to forgive handang magpatawad handang lampasan ang mga pagkukulang ng iba and then mga kapatid i will jump now to the finality of our verse the Ephesians 4:29 ang sabi ni san pablo mga kapatid therefore putting away lying sabi ni san pablo Alisin na ang mga kasinungalingan. Alisin na ang pagsasalita ng mga hindi tama sa kapwa, sa Panginoon, at sa ating sarili. The new man tells the truth. Ang isang bagong tao, kaya tayo'y tinatawag at tawag sa atin talaga, ng mga tao normally ay born again. The new man tells the truth. The truth hurts. Masakit ang katotohanan minsan. But the motive for doing or telling the truth is because we are the members of one another. Therefore, there is no place for lying. Wala nang lugar ang kasinungalingan sa ating Buhay kristyano ngayon, mga kapatid. Kaya ang sabi kanina, uulitin ko lang ang sinabi ni Pastor Saldi, be angry and do not sin Hindi ipinagbabawal ng Panginoon ang magalit sa pagkat yan isang emotions created by our Heavenly Father. Pero magalit tayo, pero huwag tayong magkasala. And why do we mean? And how do we mean? What do we mean by that? A born again Christians know how to let go of his anger but he is not going to give an opportunity to the devil. Hindi natin bibigyan ng ng puwang ang diablo sa ating galit. Kaya nga sabi, yung anger, pag dinagdagan mo yun ng D, sa una, yan ay danger. And anger is like a poison. It destroys the container more than the person whom that anger is addressed to. Yung anger daw, mga kapatid, yung galit sa ating puso, yan daw ay parang lason. Masinisira niya ang lalagyan kaysa sa tao na gusto mong kagalitan. Kaya, sabi ng Panginoon, sabi ni San Pablo, magalit ka kasi emotion yan, natural yan. Pero, wag mong pahabain. Wag magtanim ng poot at hinanakit sa kapwa, imbot sa kapwa. <clears throat> Pwede natin ding iwasan ang pagiging magalit kung ito ay magbubulit sa atin sa isang kasalanan. Kaya ang sabi nga ng Biblia mga kapatid, Do not let the sun set on your anger. Amen? Kung magagalit man kayo, dapat may expiry date. Hindi yung antagal-tagal na 19 kopong-kopong pa. Natatandaan mo noong 1973. Ay my God, 1973 pa naman kapatid. Eh, hindi ka pa naman nakakalimot. Ay eh, ako'y nakakalimutan ko na eh, kung bakit tayo nag-away noon. Eh, hindi ko na matandaan. Eh yung pala eh, hindi mo nakakalimot. Natatandaan mo, hindi mo ko pinautang. Na mga 1982. Ako ganoon, garde. Garde. Mga kapatid, tama na yun. And then, sinabi na rin ni Apostol Pablo, mga kapatid, Let him who stole, st let him who stole, steal no longer. Yun daw taong nagnanakaw, ay wag nang magnakaw. A born again, does not steal. Ang isang bagong nila nilalang, anak ng Diyos, ay hindi na nagnanakaw mga kapatid o hindi nagnanakaw pwede natin sabihin ganun but a Christian a good born again Christian works with his hands wag tayong wala na tayong ginawang inabangan kundi ang pagpapala ng iba Amen at mga kapatid ito ina-address ko rin sa mga tao o kapatiran sa iba't, iba't ibang bansa sa Pilipinas, wala nang ginawa kundi abangan ang ipapadala ni ate, ni tiya, ni tiyo. Amen. O nung kuya ko, ng mami ko. Ang sabi ng Biblia, tayo ay magtrabaho. Para naman ma natin ng ating mga pangangailangan. And also, to have something to give who has need. Para naman hindi tayo lagi ang inililibre Amen mga kapatid? Para din tayo ay may karapatang manlibre and also to provide and to be able to give, to plant a seed, to give something to the kingdom of God. You see mga kapatid, kailangan sa isang nagtatrabaho, kailangan sobra din ang kinikita natin. Hindi pwede yung kinikita natin, sapat lang sa ating pangangailangan. Eh, paano ka pa magbibigay sa iba? Paano ka magiging pagpapala sa iba? Paano ka magiging pagpapala sa kaharian ng Diyos, isapat eh, lang ang kinikita mo, we must aspire and strive to earn more than what we need. By doing so, we're going to be a blessing to others and to the Lord. Lastly mga kapatid, ito yung aking pinakapuntos. Let no corrupt word proceed out of your mouth. You see, one of the characters, one of the marks of a wise man. Isa sa mga tanda, isa sa mga sinyales ng isang marurunong at may mga taong may pedigree, may breeding sa isang pagkatao, ay yung mga salita. Makikilala ang tao at eh, sa kanyang pananalita. Pag ang kausap mo ay, Taga saan ka kayo? Ako'y nagpunta, ako dati pumunta dati, ako dapat ako pupunta ng Bicol dati. Nagtatanong po ako, ah uh, Sister Priscilla, kung, nas, kung saan ang padaan papuntang Bicol. Abay, ang kasabi-sabi sa akin ng tao eh, saan ga kayo galing? Ang itinatanong eh, ko, atin eh, eh kung saan ako pupunta, anong dadaanan ko? Ay, ang katanong-tanong sa akin ng taga Quezon eh, eh saan ga kayo galing? Abay, ako'y okay, namangha. Eh, sabi, ang tinatanong ko ho, eh saan ako pupunta? Amen mga kapatid ay puntong keson nalalaman ang lugar nalalaban ng ating ang ating ang ating probinsya sa ating pananalita. You see, mga kapatid. Pero sinasabi ng Panginoon, a new a born again Christian knows how to watch his tongue. Alam ng isang taong marunong ng isang taong born again, ang lahat ng lalabas sa kanya mga labi. Working hard, God commands those who used to steal, to have. Speaking only what is good. Ang dapat na ating mga sasabihin mga kapatid ay mga pawang mabubuti lamang necessary for edification. E ano isabihin nun? Ang lahat ng lalabas sa atin ng mga salita, ay mga magpapalakas yung edifying constructive hindi yung mala Simon Cowell tayo na pag tayo ay nagsalita ng pula ay kulang na lang buwagin natin at sirain natin at talagang palaglagin natin ang kanyang pagkatao kailangan yun lang kailangan makakatulong makakapagpalakas, makapagbibigay ng pag-asa sa mga taong makakarinig. And we must have the desire to impart grace to all who hear Him. Mga kapatid, huwag nyo namang, namang ito ng ulo ni Sister Ne. Pero I'm always, I'm proud of Ate He says my cousin. And every time I speak to mom and dad, I, I tell mom, Mom, look at atin eh. The way she speaks. Mararamdaman mo sa tao. Kasi may mga taong pag nasalita, ramdam mo yung plastic. La, ramdam mo yung oro kan eh. Lam, ramdam mo sa isang tao yung parang pakitang tao lang. But there will be times in your life that you will speak to someone and you will feel the sincerity, the authenticity of the word is real from the bottom, the sincerity from the, from the deepest part of his or her heart. Mararamdaman mo yun. Tao. learn to have pray to god To have that kind of discernment Na kapag yung kausap mo ita ito bang taong tung kausap ko ay bulero o bulera o ito bang taong kausap ko ay talagang totoo o hindi when you have that kind of discerning spirit malalaman mo itong taong to mabuting tao kaya sabi ng panginoon mga kapatid not only obscene vulgarity hindi na dapat dumalabas sa ating mga kristyano mga green jokes o or orange joke. Amen? Sino pa sa salita ng mga decolorous joke? Not only we are commanded to not only speak, not only, hindi lang yung mga bulgar o yung mga sasabihin na nating out of modesty na mga salita. But also we are commanded not to speak those words which are slanderous, and contemptuous talk. Tama yung sabi ni Pastor Saldi kanina. Hindi na dapat marinig sa atin ang mga mapanirang mga salita. Mas maganda na yung no comment. Ano masasabi mo rito, Sister Price, sa kapitbahay nating ito? No comment ako dyan, kapatid. Bakit naman no comment? Eh, basta. Madali naman kasing manira eh. Madaling magsabi ng ganito ng iba. But a trademark of a champion one of the habits of a highly effective wise Christian is to not speak something that can destroy others because that's the easiest thing to do madaling magsalita ng kasiraan ng iba and saint paul said on the last verse i'm going to read do not grieve the Holy Spirit of God. The born-again Christian will not grieve the Holy Spirit knowing that He is our seal, both in the sense of identification and protection. Ibig sabihin mga kapatid, silyado na tayo eh. Kumbaga, Sister Presi, kumbaga sa exporting product, sample, ikaw ay mag export ng isang commodity sa isang ibang bansa for export purposes ka. Minarkahan ka na ng manufacturer for export use only. So talagang high class. May mark, may silyado ka na. Amen? Ready to go ka na. May tiwala na sa iyo ang Panginoon. Hindi na dapat ito marinig sa atin yung mga paninira. There are many ways how the Holy Spirit can be grieved. Papano ang Holy Spirit mahahapis? Number one, we can neglect the holiness and grieve the Holy Spirit. Pwede nating pabayaan yung kabanalan. At minsan ang Holy Spirit, yung Espiritu ng Diyos, yung banal na Espiritu ay umiiyak. Mahalaga ang Espiritu, mga kapatid. Because the Spirit of God exalts Jesus. When you read the book of John 15 26, it says that the Holy Spirit exalts, praises, worships Jesus. The Holy Spirit is our interpreter. When we don't know how to pray, the Bible talks about that the Holy Spirit is the one who intervenes and interprets the words, those unspoken words that we are unable to speak. Kaya yung spirit natin at ang espiritu ng Diyos, sometimes kasi may mga may mga salita na hindi natin masabi-sabi. Nahihiya tayo. Or for some reason hindi natin alam na lang, eh, for some reason. But the Bible talks about that the spirit of God speaks to the spirit, that our spirit speaks to the spirit of God to the heavenly realms and transcends, speak and interpret, conveys our prayers to the language of the Spirit. So, mahalagang gawa ng Espiritu. And when we fail to practice, when we fail to praise the holiness of the Holy Spirit, we grieve the Spirit of God. Yan mga kapatid ay umiiyak ang banal na Espiritu. Pwede rin natin mga kapatid, ang banal na espiritu. And this is for me. This is my own interpretation now. When you are sitting down, reading your Facebook Facebook account, Amen. Reading your Twitter, reading your Instagram, having so much time in all these social medias, but we fail to read our Bible. when we have no time to pray. But the Spirit sees you are very active about worldly things and having many hours to spare for relaxation and amusement. Maraming times sa paggala, maraming times sa hada-hada, may panahon sa mga outing, pero pag inibitan sa service, walang panahon, hindi kasama, pero sa outing kasama. Do you think God is going to be happy about that? Do you think God can be... Kasi ang akala ng mga tao, and this is a sign of a baby Christian, you see. At mga kapatid, maaaring ang turo kong ito ay maaaring mabigat sa iba. But this is the topic that we have today. Some people think that God is someone who will not recognize Our actions. Akala ng iba, hindi napapansin ng Diyos. Akala ng iba, hindi alam ng Diyos ang nagaganap. Pero sabi ng Bible, mga kapatid, huwag nating lukuhin ang ating mga sarili. You see, one of the honesty that we can do in our lives is being honest, not only with God, but also with ourselves. Maging tapat ka sa sarili mo. Of course, nandoon ang katapatan sa Diyos. Pero isa rin, markado ng isang Kristiyan mga kapatid, yung paging honest sa ating sarili. Huwag nating dayain ng ating sarili. Kung talagang mahal natin ang Diyos, kung talagang sinasabi mong iniibig mo ang Panginoon, show in your actions, in your thoughts, in your words, that you are really, you really love the Lord. Umiiyak ang banal na espirito. Kapag mas marami tayong panahon sa mga makamundong bagay, ngunit wala tayong panahon sa Diyos. Kaya mga kapatid, gusto kong iwanan ito sa inyo. This is the time. Malapit na dumating ang Panginoon, mga kapatid. Malapit na, malapit na dumating. I can sense, I can feel. We can see the wonders, we can see the signs. Everything is just before us. We can see that Jesus is coming back very soon. And the devil is doing in full force to deceive the many Christians. Ang sabi ng Bible, unless the Lord shortens the day of his coming, even the elect, even the elect, tayo yung mga elect, yung mga elect, mga elected Christians, yung mga pinili. Sabi, baka hindi rin maligtas. So let us do our best endeavor, best effort to serve the kingdom of God. Mga kapatid. Of course, hindi ko sinasabing pabayaan natin ng ating mga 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 panahon sa ating mga sarili. Pero sinasabi dito ng ating tapin ating Pastor Saldi, let's not grieve. Huwag nating hapisin. Huwag nating palungkutin ang banal na Espiritu. God bless you mga kapatid. And I hope na kayo ay magkakaroon ng panibagong lakas sa inyong mga narinig ng mga salita i hope na pinagpala kayo ng Panginoon god bless you all